space ka. Yeah. Dito tayo guys sa hypermarket sa SM. Ayan. Wala, ano pala? Thank you for appliance Dysor to customer service. Appliance Dysor to customer service. Mas mura yung anong mahal kasi ang Magnolia. Saan mura? Ayun yung ibang brand. Halika. Pakilagay sa plastic to, isa nito, tsaka isa nito. Ito, yan. Tsaka isa nito. Yan. Patingin ng 16. Ano pa? Hakutin mo rin ka. Tinakot niya kasi. Maliit ang kamay mo? 4 lang nakuha mo? 6 ang kinuha ko. Luto ka marami. Nang ano? Pambigay natin. Padamihan ko. Sa security guard, tsaka sa tsaka sa car wash. Dalawang kilong giniling. Pang roast beef pala yan. Beef brisket. Marunong na akong bumili. Oh. Alam nyo kaya gusto ko to? Gagawin kong ano, bistek Tagalog. Hindi bistek Bisaya. Tagalog ako. Tagalog daw siya. Hello, ma'am? Oo. Tapos yung isa lang, isang ulo lang. Ano lang mas sariwa dito, ma'am? Ano lang mas sariwa sa dalawa? Yan o yung isa? Patingin nyo, patingin. Patingin, hindi yung mukha niya. Yan. Yung ba tama ka? Yeah, okay. Pwede hiwain? Pero biyak lang, biyak. Thank you. Yan, sige. Para siyang hindi kaya dun sa binibili natin na yang. Okay.
pang juicing. Ang palaya. Ang tawag dito, celery. Ito pa. Green apple. Liliit. Tapos green bell. Ha? Oo. Ito lang yung nagmumog. Ito lang yung nagmumog. Requesting S12 to counter 6. Requesting S12 to counter 6, please. Elderly and I'm joking. Okay. I'm joking, I'm a joker. I was joking. It's all fucking funny, please. Magkano to? 22.